sasasakyan, pati sa bawat galing sa lupa, at aking paglilibay ng aking tipan sa inyo. Ni hindi ko na lilipunin ang lahat ng laman sa pamamagitan ng tubig ng baha. Ni hindi na magkakaroon pa ng bahang gigiba ng lupa. At sinabi ng Diyos, ito ang tanda ng tipang ginawa ko sa inyo. At sa bawat kinapal na may buhay na kasama ninyo sa buong panahon. Ang aking baghari ay inilalagay ko sa alapaap at siyang magiging tanda ng tipan ko at ng lupa. At mangyayari, pagka ako'y magbababa ng isang alapaap sa ibabaw ng lupa, na makikita ang bahaghari sa alapaap. At aalalahanin ko ang aking tipan na itinagda ko sa akin at sa inyo, at sa bawat kinapal na may buhay sa lahat ng laman, at ang tubig ay hindi na magiging bahang lilipol ng lahat ng laman, at ang bahaghari ay pasa sa alapaap, at aking mamasdan upang aking maalala ang walang hanggang tipan ng Diyos at ng bawat kinapal na may buhay sa lahat ng lamang nasa ibabaw ng lupa. At sinabi ng Diyos kay Noe, ito ang tanda ng tipang inilagda ko sa akin at sa lahat ng laman na nasa ibabaw ng lupa. Ang salita po ng ating Panginoong Diyos. Magandang araw po sa bawat isa, mga kapatid. Kayo po bang lahat ay nag-breakfast? Buti pa si Ella. Hindi lang sa kabundukan may gatas. Hanggang dito. Dapat ganyan tayo para mayroon tayo pampalakas. Yung binasa nating teksto, mga kapatid, ay yun yung panahon na katatapos bahain ng Panginoong Diyos ang buong daigdig. Ito yung inutusan ng Diyos si Noe para siya ay gumawa ng arko. At napakailang dekada, mga kapatid, ilang taon bago niya natapos yung arko. Umulan ng 40 days and 40 nights. At buo niya ay yun ang nagpudya sa isang malawakang global scale na baha na lumipol sa napakaraming makasalanan. Yung Genesis, mga kapatid, ay isang libro na masasabi rin natin punong-puno ng hiwaga. Katulad ng 2 Corinthians na nabasa natin noong nakaraan. Ano po? Itong Genesis ay yung mga kwento ito parang fairy tale, parang fantasy, na kung titignan natin sa panahon ngayon, ay parang imposibleng mangyari. Na kapag umulan ng 40 days, 40 nights, ay mababa ang buong mundo ng tubig. Kaya hindi na lubos ba ma-imagine, maunawaan ng mga scientifico kung totoo nga bang nangyari ang baha. Pero may mga discoveries po ang ating mga archaeologists, yung mga nag-aaral ng mga yumaong dinala, buhat pa noong unang panahon, yung tinatawag nating fossils. Alam po ninyo yung fossil? Pag namatay ang isang hayop, mayroon siyang bakat. Kung yan ay namatay sa bandang bato, may bakat yan sa bato. At yung bakat na sa bato, yun yung fossil. Yun yung pinag-aaralan ng mga scientifico at inaalam nila kung ilang milyong taon na buhay itong hayop na ito, ilang libong taon, gano'n, mga kapatid. At sa kahit taas-taasan ng mga kabundukan, gano'n din sa disyerto, ay nakakita sila ng mga fossil ng mga isda, ng mga shell, ng mga sea creatures na napaka-imposible namang abutan ng tubig o abutan ng dagat. Ano po? Kaya yun ay palaisipan sa kanila kung paano nangyari yun. Siyempre, marami pong teoryang nagsilabasan. Maaaring nung unang panahon, ang mundo natin ay puro tubig lang talaga. Wala pang lupa. Kaya nagkaroon ng mga sea creatures na bumakat sa mga
sa disyerto, at kung saan-saan pa. Pero nalalaman natin mga kapatid, na dahil yun sa pagbaha ang ginawa ng Panginoong Diyos. Kung bakit binaha ng Panginoong Diyos, ay kasi kung mga panahon nila ay uso-uso rin yung tinatawag natin Nephilim. Alam po ninyo yung Nephilim? Ito yung mga higanting tao na anak ng anghel, nagpasaway ng mga anghel, tapos nakipag-asawa sa mga tao dito sa lupa. At yung anak nila na giant, katulad ni Goliath, ay tinatawag na Nephilim. Yung mga Nephilim ngayon ay abominasyon sa paningin ng Panginoong Diyos kasi bawal na naman magsama ang anghel at ang tao. Kaya isa rin yun na dahilan mga kapatid kung bakit kailangan lipunin ng Panginoong Diyos ang mundo doon, dahil hindi lang basta-basta kasalanan ng tao, pati mga anghel ay nagkasala na rin. Napakarami na po mga pangyayari at masakit man sa kalooban ng Panginoong Diyos na wasakin niya ang sarili niyang gawa. Kailangan niyang gawin yun kasi ang nananaig na po sa mga panahon ngayon ay ang kapangyarihan ng kasalanan. Puro kriminalidad na yung nakikita. Puro na talaga masasabi natin heinous crime, murder, rape, mga mass murder, grabe talaga ang patayan. Si di ba si Cain at Abel? Si Cain, madali niya lang pinatay yung kapatid niya si Abel. Ganun lang kasimple mga kapatid ang patayan ng panahon ng Genesis. At ang binasa natin ay nasa Genesis chapter 9. Ibig sabihin ay bago-baguhan pa lamang ito na chapter. Halos katatapos lang ng buhay ng Adan at Eva. Ano po mga kapatid? Kaya ang pag-uusapan natin sa umagang ito ay ang salitang tipan. Doon sa ginamit nating Bible study kahapon, ang ginamit ng ang salita ng Diyos version ay kasunduan. Sa English naman ay covenant. Kaya nung natapos yung baha, ito na, nakipagkasundo, nakipagtipan ang Panginoong Diyos kay Noe. Bagamat si Noe, ang kausap niya, ang kasunduan na sinasabi ng Panginoong Diyos ay para sa lahat ng nilalang. Hindi na lang sa tao, naging sa mga hayop. At ang kasunduan na yun, mga kapatid, ay yung hindi na niya uulitin. Hindi na uulitin ng Diyos na muling bahain ang mundo sa pamamagitan ng ulan. Kaya aasahan natin mga kapatid, ang pagkawasak ng mundo ngayon ay hindi na sa pamamagitan ng tubig. Yan, okay po. Kasi hindi na uulitin ng Panginoong Diyos. Yun ang kanyang part, yun ang tipan na kanyang isinabi at ginawa. At ang tanda ng mga kapatid ay yung rainbow. Kaya may rainbow. Ano po? Nagtataka ba kayo bakit napakaganda ng rainbow? At itong rainbow na ito ay hindi magagawa ng tao. Hindi tayo makaka-invento ng rainbow. Kasi ang ganda ng natural na rainbow. Yun ang panata ng Panginoong Diyos sa lahat ng nilalang at magpapaalala sa Kanya na kailan may hindi na siya magdadala ng matinding baha at paglubog sa mundo ito. Kung papansinin natin mga kapatid, tignan natin ang ginawa ng Panginoong Diyos. Dahil sa kasalanan ng mga tao at ganun din ng mga anghel, kailangan niya parusahan. Nasaktan siya doon. Masakit yun sa part niya. Pagkatapos ng mga kapatid, ay nagligtas pa rin siya ng tao. Si Noe, kasama ng pamilya niya, at isang pares ng mga hayop. One pair, male and female, para sa kanilang reproduction. At habang sila ay nasa arko, ang Panginoong Diyos din ang siyang bumabay sa kanila. Pagkatapos ng baha, mga kapatid, Diyos din ang unang lumapit sa kanila upang makipagkasundo. Tignan nyo na lang kung gaano ibinaba ang Diyos ang kanyang sarili. Tayo mga tao
natin deserve ang Panginoong Diyos. Kasi sa isang iglap lang, pwede naman niyang burahin ang existence ng tao, ng mga hayop, ng mga puno, itong mundong ito. Sa isang iglap lang, kung makasalanan sa Adan at Eva, ay pwede naman niyang pasakin, tapos gagawa na lang ulit siya ng bagong Adan at Eva. Pero hindi yung ginawa ng Diyos. Kasi bawat creation niya talagang pinapahalagahan niya yan. Binibigyan niya yan ng chance. Ayaw niyang dahil lang nagkasala ka, dahil lang sumuway ka, buburahin ka na niya sa mundo. Tignan niyo na lang si best friend. Ilang libong taon na yan nag-aasik ng lakin. Pero nandiyan pa rin. Ano po? Kasi maging si best friend, pinapahalagahan ng Diyos yan. Ano po? Kasi gawa na yan eh. Si Lucifer, si Satan, o sa ibang mga kasulatan, ang pangalan niya, Azazel. At ang iba pang mga sinama ni best friend na 1/3 ng mga anghel sa langit. Mahal na mahal ang Panginoong Diyos yan. Kaya pero dahil nakikita naman niya, hindi na magbabago, nagbigay siya ng takdang panahon para sila ay lipulin sa impyerno. O tignan nyo, napakabait ng ating Panginoong Diyos. Talagang nagpakumbaba siya, kaya nga, yung mismong anak niya na Diyos, Jesus Christ, His only begotten Son, bumaba sa lupa para patayin ng tao. Kalahin mo yun, ipapahahayaan mong saktan, dura-duraan, pahirapan, bubugin, hanggang patayin ng kaisa-isang anak na Diyos na lumikha sa atin. Pero ginawa ng Panginoon Diyos yun kasi mahal na mahal niya tayo. Ayaw niyang masira ang creation niya nang dahil sa kasalanan. Ganon, makipagkasundo, makipagtipan ng Diyos. Hindi tayo yung unang lumalapit sa Kanya. Hindi tayo yung unang nagpapakilala sa Kanya. Siya ang unang lumalapit sa buhay natin. Simula na bata pa tayo, hanggang sa pagtanda natin, hanggang nabubuhay tayo, patuloy niyang inilalapit yung sarili niya sa atin. Ganun niya tayo kamahal, mga kapatid. Sa doktrina natin, ang tawag natin doon ay nakakalimutan natin na discussion. Prevenient grace or preventing grace. Yan yung grasya ng Panginoong Diyos na simula pa lamang ay nandyan na, alaman natin o hindi. Aware man tayo o hindi, ay sumasa atin na yun. Yung klase ng grasya na yun, yung prevenient grace. Kaya nga mga kapatid, sa isang banda ng buhay mo, makakarinig ka ng pangalan ng Jesus. Sa buong buhay mo yan, bago ka mamatay. Maaari sa social media, nakita mo sa TV, sa kapitbahay mo, o kaya nandyan lang, may mga nangangaral. Meron yung pangalan ni Jesus. Saan ka man pagpunta, ay pumunta ka ba sa China, na hindi naman sila Christian doon. Bakit? Yun ang isa sa mga mission ng Holy Spirit because of the prevenient grace ng Panginoong Diyos. Kasi kung tayo na naman, kung taong buntok ka, sino si Jesus? Kahit na sa mga taong buntok, pinagpapakilala siya. Diba? Sa pamamagitan ng mga missionaries, sa pamamagitan ng mga nagbimisyon. Kaya tayong mga sumasampalataya, ang mission natin, ay itinutuloy natin yung supreme task ng mga kabataan ng UMYF to know Christ and make Him known. Kilalanin si Kristo at ipakilala siya sa iba. Yan ang pinaka-mission natin. Kasi kasama tayo mga kapatid. Noong tayo ay muli, nung tayo ay kumilala na sa ating Panginoon sa Kristo, kasama na tayo sa Kanyang prevenient grace. Ginagamit na tayo instrumento. Amen po. Kaya itong prevenient grace, hindi para sa Panginoon yan. Para sa mga kaluluwa yan na nangangailangan ng pag-asa sa mundong ito. Dahil marami na po ang wala ng pag-asa. Hindi na alam ang gagawin. Depressed na hanggang mamaya nag-suicide na. Hanggang mamaya nawala na sa tamang kaisipan, kaisip ng mga bagay-bagay. Yun
Yun yung Testament. Old and New Testament. Yung lumang tipan, mga kapatid, yung blessing ng Panginoong Diyos, limitado lang po sa mga taga-Israelita, sa bansang Israel. Kaya kapag hindi ka Israelita, ay hindi mo matatanggap ang biyaya ng Panginoong Diyos. Bakit? Kasi sila yung chosen people. The Israelites were, past tense, were the chosen people noong panahon ng Old Testament. Kaya yung mula Genesis hanggang Malakay, ang mababasa nyo, puro kwento ng Israelita, ng Hebreo, paano nila kilala ang Diyos, paano sila nagbibigay sa Diyos, paano sila nagkasala sa Diyos, paano nagalit ang Diyos sa kanila, at kung paano sila patuloy na pinapatawad ng Panginoong Diyos. Hindi ka ba kanilig doon ng mga Pilipino, Australiano, Amerikano, ano pa, mga Europano, mga taga-Roma, Romano, wala. Limited lang yun sa kanila, sa mga Israelites. At ganun din, lalo na mga kapatid, sa kapatawaran ng pagkakasala. Kasi noong panahon ng lumang tipan, para mapatawad ka sa kasalanan mo, ay kailangan mo mag-alay ng buhay na hayop. Maglalakad ka, maglalakbay ka sa Jerusalem para mapatawad ka. At bukod doon ay mayroon pa silang 613 na batas na kailangan nilang sundin sa inaraw-araw ng kanilang mga buhay. At yun, mga kapatid, yung pagsunod nila sa napakahigpit na batas, doon nakita ng Panginoong Diyos na hindi sapat, hindi sumasapat. Kasi yung iba, o sila mismo, ginagawa nila yung batas, pero nakakalimutan nila yung isang pinakamahalagang bagay. Yun ang magpakita ng pagmamahal sa Diyos at sa kanilang kapwa. Nakakalimutan nila yung konsepto ng pag-ibig. Nakakalimutan nila yung konsepto ng serbisyo sa iba. Ang importante sa kanila, halimbawa Sabbath day, mag-worship. Magpapakita sila yung banal. Magbabasa ng scripture. Every day, ganun ang ginagawa nila. Pero kung merong nangangailangan ng kapitbahay nila, itchapuera. Pag may nakita silang naghihirap, itchapuera. Yung templo, yung church mismo, yung church nila doon, hindi nagagamit para sana magbigay ng man lang ng pagkain sa mga mahirap. Bagkus ginukuha ng kanila. Kailangan ibigay yung 10%, yung ikapo na bahagi ng inyong kita. Wala na silang makain. Pero pinipilit pa rin nila, samantalang yung mga Pariseo ay busog-busog yan. At napakaraming kayamanan sa loob ng templo ng mga panahon na yun. Alam niyo mga kapatid, gusto ko lang i-flex. Wow. Bagong term ng i-flex. Si Jesus, nung bagong pasok sa Jerusalem, tinanggal na yung huwag niyong gawin palengke. Huwag niyong gawin palengke ang bahay ng aking Ama. Hindi po nagalit ang Panginoong Diyos dahil sa buy and sell. Yung magbibinta ka, bibili ka, hindi siya nagalit doon. Hindi yun. Kung yung ginagawa nila ay honest. Kaso hindi. Naglulukuhan sila doon. Yung mga nagbebenta, niluluko nila yung bumibili. At doon ang kinagalit ng Panginoong Jesucristo. Kaya sinabi, huwag niyong gawing palengke ito, huwag niyong gawing marketplace, kasi niluluko niyo kayong mga tindera-tindera, yung mga taong bumibili. Alam niyo po kung ano yung binibenta doon? Yung mga alay na hayop. Di ba sabi natin, pag nagkasala ka ng panahon nila, kailangan mo pumunta doon at magdala ng hayop. Ngayon, may dala kang kambing, fresh na fresh, walang mantsa, puting-puting ang kulay. Tapos i-check yan ng Pariseo. Wala namang mantsa, wala namang sakit, wala namang sugat. Tapos sasabihin ng Pariseo, ay hindi pwede yan. Hindi. Anong gagawin nung may dala ng kambing? Babalik na naman sa halimbawa napakalayo sa halimbawa sa Ilocos pa, maglalakad para magdalawin ka ng kambing. Hindi. Ang sasabihin ng Pariseo, dyan ka, may mga benta tayong mga hayop dyan.
dito sa templo. Anong gagawin doon sa dalang kambing? Kukunin ng Pariseo. Bakit? Bakit? Kasi hindi na magagamit. Sabi niya, ay, hindi pwede ito. Kukunin ko na ito, bumili ka lang dyan. Hindi ba't pagtulungo yun, mga kapatid? Yun ang corruption. Hindi naman nagtitinda ng snacks dun sa harapan ng templo nung pumasok si Kristo. Hindi snacks, hindi laruan, hindi panggawa ng tent, hindi itak, hindi martilyo ang binibinta doon, mga kapatid, kundi mga alay na ginagamit para ikaw ay magkasala. Magkasalang mapatawad sa iyong pagkakasala. Grabe yung corruption nila, no? Alam niyo kung sino nagsabi sa akin ng mga kapatid? Yung tour guide namin sa Israel. Hindi yun nakasulat sa Bible. Pero alam nila yun na gano'n ang trade noong panahon ni Jesus Christ and ever since. Bago pa mangyari yun. At hanggang ngayon, niluloko nila yung kanilang mga kapwa. Kaya nagaling si Jesus. Ano? Kaya ngayon, mga kapatid, talagang hindi sasapat yung pagsunod-sunod lang sa law. Pagsunod-sunod lang sa trabaho mo, sa mga religious ordinances, yung mga pinapagawa ng simbahan. Hindi sasapat yun. Kasi ang kailangan mo, matuto kang magmahal sa Diyos at sa iyong kapwa. Kaya nauna ulit ang ating Panginoon Diyos. Ipinakita niya yung pagmamahal niya sa atin sa pamamagitan ng kanyang bugtong na anak na si Jesucristo. Kita niyo yun? Si Jesus ulit ang nauna. Ang Panginoon Diyos ulit ang nauna. Ama, ang Anak at ang Banal na Espiritu. At hindi lang basta-basta ipinadala kasi alam natin siya ay pinatay dito sa lupa. Ano po, mga kapatid? Yun ang pagmamahal na nais ipahiwatig, ipakita ng Panginoong Diyos na dapat sana ay mayroon tayo. Kasi yung konsepto ng pananampalataya, hindi na po bago yan. Meron na po yan, buhat pa ng panahon niya darating pa. Yung faith, yung pananampalataya, nandyan na yan. Pero yung love, yun ang unti-unting nawala. Yung pagmamahal. Kaya mabigat yun pag sinabi natin pagmamahal. Kaya lahat ng law, napakaraming batas. Sinaparay sila ni Jesus sa dalawa. Mahalin mo yung Diyos sa buong puso, buong isip, buong kaluluwa, buong lakas, at mahalin mo yung kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyong sarili. Actually, mga kapatid, may update yung mahalin mo yung kapwa tulad ng iyong sa sarili. Pag nag-proceed ka pa, especially sa Book of John, hindi na yun. Mahalin mo ang iyong kapwa tulad ng pagmamahal mo sa iyo. Si Jesus ang nagsabi mo. Kaya hindi mo na lang mamahalin yung kapwa mo base sa pagmamahal mo sa sarili mo. Hindi na. Mamahalin mo yung kapwa mo tulad ng pagmamahal ng Panginoong Jesucristo sa buhay mo. Ibig sabihin, you will love your neighbor more than yourself. Ang ganda, no? Yun yung itinuro niya sa kanyang mga disipulo. Yun ang pagmamahal na nais ng Panginoong Diyos. Ngayon, tignan natin. Pinadala na si Jesus, namatay na siya, mayroon na tayo pananampalataya. Ano yung part natin bukod sa pananampalataya? Kasi kung ang Panginoong Diyos lang, okay na yung sapat na yung salitang mahal, gayon na lamang ang pagmamahal ng Diyos sa sanlibutan, ay hindi niya na kailangan ipadala yung anak niya. Kung sapat na yun, simpleng pagsabing, I love you, hindi na niya kailangan magsakripisyo. Pero bakit kailangan niya isakripisyo yung anak niya? Kasi gusto niyang ipakita sa atin, mga kapatid, na yun ang pagmamahal. Hindi yung salita. When you say, I love you, that is not love. You're just talking. Ulitin natin. When you say, I love you, you're not yet loving. Wala pa. Nagsalita ka lang eh. Malay mo, joke lang yan. Malay mo, nanluloko ka lang para makakuha ka ng mga kung ano-anong pabuya ka. When you say, I love you, you're not yet
loving. Anong kailangan mo? There must be sacrifice. Kaya sa tipan ng tao, sa Diyos, we need to sacrifice something. Kailangan may nawawala. Pag sinabing sakripisyo, hindi yung sobra mo, yung ibibigay mo. Hindi sakripisyo yun. Kaya nga mga kapatid, di ba? Yung pagbibigay ng tithes. Pag nagbigay ka ng tithes, hindi pa pagbibigay yun. Pagbabalik mo pa lang yun. Ibinabalik mo pa lang sa Diyos, yung sa Kanya. O tithes, ika-10 bahagi. Paano ka magbibigay? Pag naibalik mo yung ika-10 bahagi, yung ibibigay mo, doon pa lang magsisimula. 11%. Kung ang ika-10 bahagi, 10%, yung 11% na nabigay ka, yung 10 sa Diyos, 1% pa lang binibigay mo sa Panginoon Diyos. Kung kalahin nyo yung mga kapatid, ganun yun. Kasi ang ika-10 bahagi sa Malakay 3, pagkibasa na lang, ano po, na yung ay sa Diyos. Hindi ka pa nagbibigay. Paano ba yung sakripisyo? Paano yung binibigay mo? Sobra-sobra. Yung kapag ang ibinigay mo ay yung sobra mo, anong sobra sa pangangailangan mo, yun ay pagbibigay. Pero hindi pa sacrifice yun. Uy, birin ka naman. Ano? Hindi ka 10 bahagi, nababalik ka. Ngayon, magbibigay ka. Magbibigay ka, ang ibibigay mo yung sobra-sobra sa pangangailangan mo, hindi pa pala sacrifice yun. Naiintindihan mo natin mga kapatid. Eh kung ang Panginoong Diyos nagsakripisyo para sa atin, tapos tayo, ang gagawin naman natin tipan, puro salita. Puro salita. Thank you Lord, I love you Lord. Hindi naman nakikita sa gawa. Ano po, hindi naman nakikita sa buhay mo. Eh para ka lang nakikipag-usap sa hangin. Bagamat, mga kapatid, ang Panginoong Diyos hindi naman humingi ng kapalit. Siyempre, bigay yan eh. Kaya grace yan. Grasya yan. Ano po? Biyaya yan. Bendisyon yan. Pero ito lang, hindi na talaga sasabihin ng Panginoong Diyos no, palitan mo. Yung iyan, palitan mo yung binibigay ko sa'yo. Kung sinabi na yun, hindi pa pamahal yun. Amen. Kaya nga diba kapag nanliligaw ka, bigay ka ng bigay. Maria, tatanggalan ng sapatos. 3,000 daw. Bigay yun. Hindi sasabihin, ay, bigyan mo rin ako ng 3,000 na sapatos. Hindi na sabihin yun. Kung mahal mo yung isang tao, hindi ka magdidiman something in return. Kaya hindi na po sinasabi yun. Kaya tayo, yung parte natin mga kapatid, tignan mo na lang yung sarili mo. Kung mahal mo ang Diyos, bakit wala ka man lang ginagawa naman para sa Kanya? Oo, ano yung katotohanan, hindi mo mapapalitan. Pero sana naman, ano po, sa lahat ng ibinigay na blessing niya sa buhay mo, sana naman may kakaunting pagmamahal ka, ipinapakita, ipinaparamdam at ginagawa sa Kanya. Amen po? Kasi yun ang hinahanap ng Panginoong Diyos. Ano yung sabi ng Apostol Pablo sa 1 Corinthians chapter 13? Now, there are 3 remains. At mayroong nakikira. Hope, faith, and love. Pag-asa, pananampalataya, at pag-ibig. And the greatest of this, at ang pinakamataas sa mga ito ay pag-ibig. Pag-ibig. So, mas mataas pa pala yung pag-ibig kaysa sa pananampalataya, kaysa sa pag-asa. Siyempre mga kapatid, pag iniibig ng Panginoong Diyos, susunod ang pananampalataya, susunod ang pag-asa, automatic na yan. Pero kung may pananampalataya ka, hindi ibig sabihin na mahal mo ang Diyos. Mali mo, naniniwala ka lang. Ano? At kung may pag-asa ka, hindi ibig sabihin nun, may pananampalataya ka at mahal mo rin ang Diyos. Pero pag mahal mo ang Panginoong Diyos, automatic na yung pananampalataya, automatic na yung pag-asa. Kaya tama yung sinabi ng Apostol Pablo, pag-ibig ang pinakaangat sa lahat ng bagay dito. Amen. Yun po ang ating pag-aaralan o i-check sa mga pananampalataya natin. Mahal ko ba ang Diyos? Natanong niyo na po ba yan? Mahal ko ba ang Diyos? O ikumpara niyo na lang sa mga mahal niyo sa buhay.
Nagsasakripisyo kayo, di ba? May ginagawa kayo. Lalo yung mga lola. Mga lola, magbibigay yan ng pera sa apo kahit si lola mawala ng pera. Di ba? Kahit wala ng pera si lola, importante mapasaya na si apo, magbibigay ng pera yan. Yung makuha niya sa pension, bigay niya yan sa apo. Ganun magmahal ang lola sa mga apo. Si lolo, napupunta kasi sa manok. Ay, ayan, ganun mga kapatid. Yun ang pagmamahal ng lola. Talagang sakripisyo. Ganun din sana tayo sa Panginoon Diyos. May sacrifice tayo gagawin kasi sinuwi. Sakripisyo rin niya ng ilang dekada ng buhay niya para sa paggawa ng arko. Mag-isa lang niya po gumawa ng napakalaking barko at hindi siya sumuko. Ano po? Hindi siya sumuko. Patuloy siyang nagtitiwala sa Diyos. Kasi mahal niya si Lord. Love na love niya si Lord. Yun ang tipan ng tao sa Diyos. Mahalin mo ang iyong Diyos at mahalin mo rin ang iyong kapwa. Ganun lang po mga kapatid. Ano po? Pero yung pagmamahal, huwag sa bunganga manggaling. Saan? Sa gawa. Sa pamamagitan ng sakripisyo. Yun ang parte natin. Ano po? Relationship niya eh. Di ba? Kaya kasi sinasabi natin personal relationship with God. Ano po? Meron kayong samahan. Espesyal na samahan. Kaya hindi chapwera ang Diyos. Kaya ang Diyos, huwag siya yung second option mo. Huwag siya yung second, lahat na lang, second opinion. Ano? O kaya kung wala ka na. Wala kang mautangan doon sa kabila. Wala kang nahingihan sa kabila. Ano? Si barangay, wala na rin na itutulong sa'yo. Tsaka ka parang nalahat kayo. Hindi maganda yan, kapatid. Mali yan, kapatid. Ayan po. Kaya tayo dapat, number one palagi si Lord. Alam niyo kung bakit? Kasi siya na yung maglalatak ng mga kailangan mo. Ngayon, ang mangyayari, pag hinuli mo si Lord, mas huli pa lang yung darating na ibibigay mo. Hinuli mo, ikaapat siya sa listahan mo. Hinuli mo si kapitbahay nyo, si kapitan, yung pamilya mo, wala talaga. Tapos lalapit ka pa lang kay Lord, na ikaapat. Yung ikalima, doon pa lang niya, mapapadala yung talagang sasagot sa kailangan mo sa buhay. Kaya mas maganda, unahin mo siya. Para yung pangalawa, yun na yun. Yun na yung plinano niya para tulungan ka sa buhay. Amen. Amen. Kaya tatandaan natin ang pakikipagtipan ng mga kapatid. Hindi na lang ito agreement. Pangit kasi yung term na agreement. Parang kontrata, parang kasal. Meron kayong marriage contract. May kontrata, hindi na yan. Tanggalin mo yan. Ang iisipin niyo mga kapatid, pag sinabi natin tipan, ay relationship. Ang ganda, diba? Nakikipagrelasyon ang Diyos sa akin. At kapag kayo ay may relasyon na dalawa, ipakita mo naman ang pagmamahal mo sa Kanya, sa pamamagitan ng sakripisyo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu. Amen.
bestowed upon us all. In Jesus' name. At Ama, salamat din po sa inyong hindi pagsubok, sa inyong pasensya sa bawat isa. Salamat po sa inyong tatlo na mayroon kaming Diyos na katulad ninyo. Sa mga oras po na ito, mga kapatid, kung ikaw ay hindi ka pa nagkakaroon ng relasyon sa Panginoong Diyos, tinatawagan kita sa harapan ngayon nang sa gayon ay ma-establish yung relationship between you and God. It's a personal relationship. Sa mga sa tingin nila, hindi pa nila napapanalangin ang prayer of acceptance. Halika kapatid, dito sa harapan. Tinatawag ka ng banal na spirito. Alisin mo yung takot mo. Holy Spirit, let your presence be felt upon this moment in the name of God. Gusto mo siya makinig na banal na presensya sa pangalan ng Isang Kristo. Kaya ang ulit yung maramdaman niya ang kapangyarihan, ang grasya, ang pagmamahal ng Diyos. Nang sa gayon, anumang challenges, anumang trials na kanyang kinaharap, anumang sobrang hirap na sitwasyon na mayroon siya ngayon, ay lagi niyang maaalala na nandyan kayo, banal na spirito sa pangalan ng Isang Kristo na laging nakabantay at sinasamahan siya. Panginoon, inilalapit namin sa iyong presensya si kapatid na kapatid, gusto siya ng iyong kapangyarihan, God. More of your presence, more of your power, O God